Yeah. Pero nga cellphone, Chi. Chi! Cellphone! Dito maluwag na dito eh. Aray, puta na, aray. Aray, ang sakit. Gagi, masakit sa ano? Bebe, bilisan mo naman, bebe. Gagi, masakit nga. Nasa out of Ito na. tayo. Ang sakit nga eh. Ito, yung iba didikit ka na damit. Oo, huwag ka nang... Si ate nga, humingi ng tulong yata ako, miss. Tulong ba? Sino yung naka-gray ba? Lagi kayo nandito, boy? Ha, pupunta talaga kayo dito? Kapag may... Araw-araw? Minsan lang, pag nagugutom yung mga aswang. Hindi na po kami natalon eh. Eh, may bagyo. Lumampas po yung tubig sa ano, bato. Tatalsik na lang po sa taas. Paano tayo pa uwi? Ganun lang po. Ganun ulit? Lalaka rin? Hindi po, pwede po dyan ako sa may ano. Gilid? Ah, dyan na tayo. Shortcut na tayo dyan. Eh, wala ba as doon? Mukhang gubat na yun. Pwede ba hindi na tayo duman sa dagat? Picture! Oh, gagi, huwag tayo mag-steady dito. O, yakin na nga yung cellphone. Dito, pag kunyari may pag yung may pinatay ka, no? Hindi na matagpuan talaga dito. Uy, ano, takbo na tayo, guys. Ha? Takbo tayo. Tabit-tabit po. Dito yung maahas talaga. Putang ina. Takbo tayo, Gasti. Ayun yung Snake Island, baby, di ba yun? Pumalapit na yan, oh, puta, nakakalangoy yung mga yan dito. Hiyo si Chi. Tangina, yun ang alang panlaban natin sa lakas ng loob na wala pa yun. Pwede, tama na naman to. Pero nag-enjoy, you promise. 20 lang ako rito, ha? Talaka pa. Pag-alitan natin. Kaba lang yung binigay nito, hindi ano, saya. 20 lang ako. Ito sir, ano kaya itong mga ganito? Sapot? Ha? Mga sapot. Ano namin may tutol? Ano naman natin? Laot natin. Lagi, wala na pala tayong kasama rito, sa likod. Boy, asa na kayo, boy? Tapos mamaya, pabalik pa tayo, gago. Huwag yung alalahanin, may pabalik pa tayo. Bakal. Wala mong barko na ang sabi. One tour guide na ano, sa disco. 5,000 sising-sising eh. Ganda din kayo nag-picture. Kaya nga, hindi nag-picture. Ganda nga. Hindi, may video naman tayo, guys. Sige na, go na. Yan din yun, di ba? Yung pinuntahan natin? Ay, iba ba yan? Gagi, makakulimlim na, oh. Tara sila, Chi. Ano, magkakainan na yata tayo. Asan din sila? Isa nyo, kumakulimlim. Tara. Sige, tika lang. Matarik, kuya. Aray ko. Oo. Ayan nga yung pinunta natin dito eh. Kala ko may dagat yung loob niyan. Hindi naman to yun. Ano ba yun?
Gagi, papasok nga. Hindi na raw pwede. Sabi ko. Tara, tara. Tatama pa tayo sa ano lang. Sayang punta natin ha, parang nakakatakot sa daan. Diyan lang sa buwan dito kay nanay. Silip na tayo. Dito kayo si wala ba yung ano dito? Saan ba? Saan ba? Saan ba? Kita-kita. Saan ba? Kiperam nga, di. Diyan, te. Yan yata nakatira yung dragon eh. Lakas ng alon, te. Sar, ano mo ako, Sar? Kapit bisig tayo guys ha. Asaan? Padaan niya ako yung papato. Oo nga, no. Ganda. Pero hindi natin kaya yan. Malalim na yun. Pag blub natin dyan, malalim na yun. No? Saan nalabas natin yan? Ha? Cementerio. Kasi dito pwede tayo mag-picture lang oh. Tara. Enilin. Birthday mo, Enilin. Napaka-ano mo. I-celebrate pa tayo sa December 5. Bes, ano? Tara? Para ka na meron dyan, Bes. Wala, makikita mo lang dito. Pasok, sir. Uy, paano nga ako? Tingnan mo kaya. Picturean mo nga dyan. Ito nga, dito. Oh, wala na yung alon ah. Isa kaya tayo. Picturean mo nga dyan. Dyan. Dito daw oh. Ulas. Uy. Nakatakot na alon. Parang ganyan. Marami na tayo gag.